Mais. Sama dyan ah. Hindi naman ano yun eh. Video pa lang. Mamaya ko na i-edit ito. Malingki kami dito sa Kasiguran, no? Pinakamahal dito, sibuyas. Ayan o, may aba oh. May aba. Kulang man yung aba mo. Tagpira na aba mo? 15 po yan. 15. 15. Aba, ang mahal eh. Gis na ng bekaltay. Kamuti. Sabi mo wala lang nagaya. Wait, masaplaw ta dyan. Pamahaw. O pa, merindan. Ayan, tuyo. Bye-bye. Ito, anong? Iliw. 1914. Ito, tinapa. Tilapia. Basta lang yung sa pako. Di na pa gusto mo? Mahanap pa kita. Diyan na. Kasi pagdating mo sa Manila, may Malumoy. Meron mo siya doon. kayo mag-aga nga. Paano man di iluumon nasa box? Ano, di Hindi ba? kaya baka sana binakal ko nilangaw na tapos siguro. Pangalambot pa yun eh. Ano po, May mga uod. kasi pagbagong tinapa, 3 days. Wala kayo naka-stack dyan. Mara na yun. Hindi ako nag-i-stock, may tindahan ako dyan sa palengke. 3 days lang, Dapat dispose na. tapos na. Kasi dapat Kung hindi nilalangaw yun. hindi kaya, i-pressure Ah, siguro pag abot ta duman sa balay ngo na ibuka ngo Ibuka lang. na. Oh, para mahangin. Papel mo lang po. Mahanginan. Oo, ano? Dapat nakapapiliin. Ewan lang kayo. Kung dadalhin mo sa Manila, lutuin mo. Ay, hindi naman pwedeng lutuin lahat. Hmm. Hey, ano lang po. Malingki kami. Dadalhin sa Manila. Ano yun? Laure. Ayun may tangoy duman oh. Turut tut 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 tut. Sa ibabaw. Pansit mga bal. Ah? Ano? Tangoy? Pas saralikan ulod. Renta lang sabi ang nilo. Sagi. Senyorita. Jadi sabi, salamat. Masarap kayo, no? Ito na lang. Baka mo sarong sapat kan yung panamalasahan. May 5 lang. Kuya, sino naman yan? Ako kami lang naman dalawang kakain yan. Sarong sapat din yung panamalasahan kung ano lasa. Sino lang sinukli niya? Puro. Akin na po. Yeah, thank you. Salamat. Andito sa akin. Sino po? Abo. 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 Ayan oh, laing. May lubi-lubi ah. Hoy. Pao naghahanap si Ranonoy kilubi-lubi. Ano bakal na yan? Ano daw? Uyong ko to. Ang alin? Lubi-lubi. Tapos, Sasakay na nga niyan, Mang Da. yan, hong dragon. Arin po. Sabi, Duguan kaya yan? Si Ramon man ka na ito maganda oh. May tagsadiri na da kayo. Sabihin na. Abay, chingon, wala pa man lang. Sakay na. Pariyan. Para lang po sa akin. Sana di sali, dumala lang. Uy. Pera yan. Kasi may dumang kan ano.
Uy, dudak pa naman sa akin. Una ko tanabakal na yan. Babawasan nga sa akin, tinanong ako kung ilan ang kailangan ko. Sabi ko isa lang. Sarlang man. Mga saha palang garo yan. Mga saha palang. Okay na yun. Tarag ko nga rin sunod naman sa aki. Okay na, bitbitong ko na dito. Kaya nga, say ko naghanap nga ni takidakulturag ko. Kung may darag ko, kuyan ho. Kuyan ho. Oo, yan o, linga daw ano. Sige, nag-video nga. Sige lang. Senko 29. Duman siguro. Bago Martes. Duman. Sa Martes, bagong tinapa na naman kaya. Kasi dapat yung basta Nagpira sa sita, sabi ate. Sa sita, nagpira. Ano? Sibuyas, kamatis, bawang at luya. Dapat kan may ano ka, compartment. 40 yun, no? 40. Ano ang iyong sasabihin? Masiram ang paduman hoy, gwapa. Magkano ka man? Makita. Siri. Makita kung ano makita. Kita ko nakikita dumanyari ka pa lang. Ay, ko pa mauli? Ay, ko pa lang. Ay, sorry. Naghahanap kami ko. Isa lang may president. Ay, no! Senko 29. Nag-ibig sa dog. Parang nagkaintindihan ko. pag lumumi, balik mo sa Netflix. Salan na lang symbol. Kasi makasimbol. Nag-ibig sa dog. Ay. Bas ikaw digdigay baliog. Hay na. Uy ano? Eh, ang liit na eh. Tarang may panarini, lahi, tarang mo. Okay lang.